Stop! Doon, no? Hindi mo si Daddy doon. Doon lang. Doon lang. Dali tayo. Intro nga ako. Sabay tayo dyan mga kawak. Birthday pa rin yung session. May 22. Pustahan namin ni Wanda. Ano? Papaikutin to. Tapos dapat tatayo siya. Magiging ganyan. Nakaganon. Tatayo. Oh! Yan. Yan. Dance na yung birthday boy. Dance. Happy birthday to you. Ito, sample. Paano pustahan natin, man? Ha? Wala. Kasi kung mas malaking parte na lang sa cake. Ha? Sige. Yung camera, oh. Aka na. Game. Oh, sino una? Ako na una. Pag nakatatlo, sa kanya yung mas malaking parte ng cake. Gano'n na lang. For sure naman. Ano for sure siya salo dyan? Oh, una ka na, Mal. Ikaw muna para makita. Oh, sige. Sample kasi ganito. Aka na. Dapat, pag pinaikot mong gano'n, dapat tatayo. Ha? May kalaro kami dito. Oh. Okay, sige. Game. Trial mo na to. Oo, trial. Pero pag tumayo, okay na yun. Game. Sige. Practice lang, practice. Basta. Hindi siya 10 trial para miyan na lang na nakataya. Sige. Pag good na. Oh, sige. Okay, good na yan ha. Practice pa, 3 practice. Sige. Sige, game. Okay. Hindi, practice pa yan. 3 trial na practice. Tapos yung pag-uwalis, yung tissue, hindi mo na. Hindi pa nga. Ay, gagamitin mo pa yan. Sige. Ano? Hindi, magbawalis na talaga ako dyan. Kaso nga. Nagkataon lang ang Oo. laro. Sige. Ikaw eh. Oh, game na tayo dyan. Game na. Totoo na to. 10. Patagyan tayo 10. 1. Ganda. Dayang man. Siyempre ikaw, alam ko na to. Huwag mong palayuin. O, sige. Back to 0 ka. Back to 0. Ang technique dyan, huwag mong palayuin. Hindi ka sa camera. Di ba? 1-0. Okay na, naka-1 ka na. Unang roll mo yan. Oo. Sige, game. Hanggang 10? Sobrang dami naman. 5 lang. Hindi, para yan tayo, makasampu. Hindi, sa 10 roll, kung ilan na sila mas maraming roll, siya yung panalo. Sige. Ay, bukas yan. Kulang. So, dalawa na yan ha. Tatlo. Nakakapagod naman. Okay. Ito na. Ay, madami. Dapat na ha. Ay, mabangga eh. 5. Oh, 1 out of 5 ha. Okay na yan? Hindi, 10. Nakakalawan kasi mas marami yung parte ng cake. Uy! 6. Tagalin mo yung basahan na yun oh. Hindi mo yan. Yan.
Go. Kaya baka swerte. Game. Go. 1 out of 8 ka pa lang, ha? Ano yun? Ay, wala. Tumama. Dapat nakalima na ako. Tumatama dito. Ay, nilaya. Ay, ano doon? 10. Oh. So, ako na. Game. Knock. Oh! Isa. Ano ba naman yan? Pamalas. Three, meron kang 1. Panalo na ako, boy! Okay na, tapos na. Hindi, bibilangin ko sa 4. Sinusumsum ko ba? Hindi. Sinusum ko sa akin. Zoom mo para masunod. 5 na, 5. 2 out of 5. 2 ka pa lang. Six na. Seven na. Uy! Tumama! Saan? Ako ba naka 2? Isa ka lang. Ay, ganun. Wala ko. Nine na yun, 9. Last. May pag-asa pa lang ako. Ang yabang mo, alam mo. At least, dalawa sa akin. Akong nanalo. 2 ako, 1 ka lang. Lamang ako sa cake. Lamang ako sa hiwa ng cake. Anong iwan doon? So, malaki yung mapupunta sa akin. Paano? Ako magsiseparate. Separate ano yun? Segregate plus prepare. Hindi mo ako tinulungan eh. Sinasayas din daw. Tayo mo nga yun. Ikaw. Ikaw din sayas. Kaya ang kamay mo. Dahil mo lang. Ganito. 1, 2. Isa pa. 1, 2. Ganyan lang. Na. Ano hawakan? 1, 2. Outro mo na, anak. Game, outro. Ay, shit. Outro ka. Kasama pa rin ba ito sa iyan birthday? Iba. The game. Tawag dito. The game. The game changer. The game changer. Separate. Title nito separate eh. Robert, ito ba yan? Segregate mo, saka prepare mo, separate. Ano is good, Jobber? Tiga. Tapusin natin tong separate vlog. Tapos 11 ng gabi, dalag kita ko. Grabe.
Ako nakaligo eh, mga kawak eh. Uniform tayo mal. Mga ano. Hindi ako naligo kasi pagod po yan. Sarap. Yun lang. Mahal. Live love, love life. Pag ganyan nakatitig na eh. And pure happiness.